Mga ka-disciple, madalas kong naririnig ito sa iglesia ni Manalo. Kasi Jesus, tao lang siya. Alam kong marami sa inyo ay nalilito, lalo na kung iba-iba ang naririnig nyo sa mga ministro o sa mga kaibigan. Pero ngayong araw, sama-sama nating bubuksan ang Biblia para makita mismo, hindi opinyon ng tao, kundi ang mismong sinasabi ng salita ng Diyos. Una sa lahat, tanong ko sa inyo, kung tao lang si Kristo, bakit ganito ang sinasabi sa Juan 1:1? Nang pasimula pa'y naroroon na ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Siya rin ang lumalang ng lahat ng bagay. Mga kapatid, malinaw si Kristo ang salita. Siya ay kasama ng Diyos sa simula pa, at higit pa, siya mismo ay Diyos at lumikha. Kung siya ay nilikha lang, paano siya makakalikha ng lahat ng bagay? At sa Juan 1:14, ganito pa ang sabi, at nagkatawang tao ang salita at tumahan sa atin. Klaro, ang Diyos na salita ay nagkatawang tao. Kaya totoo, si Jesus ay Diyos na nagpakatao. Hindi siya simpleng tao lamang. Colossus 2:9, sapagkat kay Kristo nananahanan ang kapuspusan ng pagka-Diyos sa anyong katawan. Hindi bahagi ng pagka-Diyos kundi buong kapuspusan. Kaya kung si Kristo ay nasa gitna natin bilang tao, dala niya ang buong pagka-Diyos. Alalahanin niyo rin si Tomas. Nang makita niya ang muling nabuhay na Kristo, anong sabi niya? Panginoon ko at Diyos ko. At tandaan, hindi siya itinuwid ni Jesus. Tinanggap niya ang pagtawag sa kanya na Diyos. At dagdag pa sa Hebreo 1:6, nakasulat, sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos. Kung tao lang si Kristo, papayag ba ang Diyos Ama na sambahin siya? Hindi. Pero iniuutos ng Ama na sambahin ng Anak kasi siya ay Diyos. Hebreo 1:8 manginang sinabi, ngunit tungkol sa Anak ay sinabi, ang iyong trono o Diyos ay magpakailanman. Kaya mismo ang Ama tinawag ang Anak na Diyos. At pakinggan niyo rin ito sa Juan 10:30. Sabi ni Jesus, ako at ang Ama ay iisa. Kaya nagalit ang mga Hudyo kasi malinaw sa kanila. Ginagawa niya ang kanyang sarili na kapantay ng Diyos. Kaya sabi na to, pero bakit? Kasi totoo ang kanyang sinasabi. At sa Mateo 21:23 naman, si Jesus ay tinawag na Emmanuel, na ang ibig sabihin ay kasama natin ng Diyos. At bago pa sa ipanganak, ito ang propesiya sa Isaías 9:6. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang sanggol, at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamanghamanghang tagapagsayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, prinsipe ng kapayapaan. Kaya mula't mula pa malinaw ang pahayag, ang sanggol na si Jesus ay makapangyarihang Diyos. Pakinggan nyo rin si Apostol Pablo sa Tito 2:13. At sabi niya, hihintayin natin ang ating pinagpalang asa, ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Hindi lang tagapagligtas kundi dakilang Diyos. Ngayon baka itanong mo, pero bakit kailangang maging Diyos si Kristo? Pwede namang tao lang ang ipadala ng Diyos, di ba? Mga kapatid, ganito yan. Ang kasalanang laban sa Diyos ay walang hanggang kasalanan, at ang makakaligtas sa atin ay hindi basta tao. Kailangan ay Diyos mismo na nagkatawang tao upang ialay ang kanyang sarili para sa ating kaligtasan. Kaya si Jesus, tunay na Diyos, tunay na tao, ay nag-alay ng buhay para tayo ay maligtas. At para patunayan pa, sa Pahayag 1:17-18, sinabi ni Jesus mismo, ako ang una at ang huli. Ako ang nabubuhay, ako'y namatay, at narito, ako'y nabubuhay magpakailanman. Sino ang namatay at muling nabuhay? Si Jesus. At siya mismo ang nagsabi na siya ang una at huli. Isang titulo ng Diyos sa lumang tipan, Isaías 44:6. Kaya mga kapatid, malinaw sa Biblia,
si Jesus ay Diyos. Hindi ito haka-haka ng simbahan, hindi ito galing sa tao, ito mismo ay malinaw sa Biblia. Si Jesus ay hindi lang guro, hindi lang propeta, kundi Panginoon at Diyos. Pero may babala rin si Jesus. Sabi niya sa Mateo 24:24, sapagkat lilitaw ang mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta, at manghuhula ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan upang mailigaw, kung maaari, pati ang mga hinirang. Ibig sabihin, darating ang panahon na may lilitaw na mga grupo, mga leader at mga aral na magpapanggap na galing sa Diyos. Pero ang layunin ay iligaw ang marami. Ngayon isipin niyo ito. Ang simbahang Katoliko na itinayo mismo ni Kristo sa Mateo 16:18 ay narito na mahigit 2,000 taon na. Samantalang ibang relihiyon, kailan lang sila lumitaw? Kadalasan nakarehistro lang sila sa sect, gawa ng isang tao o ng isang grupo noong 19th or 20th century. Mga kapatid, tanong ko sa inyo, kung ang tunay na simbahan na itinayo ni Kristo mismo 2,000 taon na ang nakakalipas, alin kaya ang totoo? Yung mula pa sa panahon ng mga apostol o yung mga bagong sulpot lang na nakarehistro lang sa gobyerno? Kaya mga kapatid, maging mapanuri. Sabi nga sa unang 1:4 verse 1, huwag niyong paniwalaan ng bawat espiritu, kundi subukan niyo ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos. Huwag tayong palinlang. Si Jesus ay tunay na Diyos at tunay na tao, at ang kanyang simbahan ay narito na mula pa noong una. Kaya ang tanong ko sa inyo, handa ba niyo siyang tanggapin hindi lang bilang tagapagturo, kundi bilang tunay na Diyos ng inyong buhay? God bless!